puso at makikita ang mga bagay na hindi natin nakikita. Nakatira sa isang row house si Brent, tahimik at malihim sa pagkatao. Dalawa silang magkakapatid na hindi masyadong nagabayan ng mga magulang dahil sa sobrang abala nila sa negosyo. Ang kapatid niyang si Bruce ang naiiwan sa bahay kasama ang mga katulong dahil sa kasalukuyang nag-aaral pa ito sa kolehiyo, habang siya naman ay natuturo sa di kalayuang paaralan sa syudad. Maagang gumigising si Brent dahil lagi niyang niluluto ang kanyang agahan at maging ang baon niya sa paaralan. Tahimik lamang siya habang napapakinggan ang kapitbahay na umaawit tuwing nagluluto na nagiging kasabay na niya sa paghahanda tuwing umaga. Hindi niya nakikita dahil nasa kabilang bahay ito sa likod ng pumapagitang pader. Iba din kasi ang kanyang daanan palabas at patungong paaralan at nasa ibang kalye naman ang kapitbahay. Sa makatuwid, busis lang ang kanyang naririnig na labis naman niyang nagugustuhan at kinatutuwaan. Isang araw sa paaralan, tahimik na kumakain siya sa may bandang sulok ng kantina. Kasabay din niya ang iba pang mga guro sa ibang departamento at mga mag-aaral. Isa sa pinag-uusapan ng mga guro at narinig niya ay ang tungkol sa pagluluto at mga ginagawa nila habang sila ay nasa kanilang tahanan. Masaya silang nag-uusap nang marinig niya ang isang awit na kahalintulad ng awit na naririnig niya tuwing umaga habang nagluluto. Interesado siya sa sinumang umawit nito, ngunit nahihiya siyang lumapit kaya nagkunwari na lamang siyang bibili ng maiinom. Nang patayo na siya, tumigil at di na narinig ang awiting iyon. Para hindi siya mahalata, nagpatuloy siya sa pagbili ng maiinom, kaya lang napansin siya ng isang kasamahang guro at siya ay tinawag. Napalapit siya at naglakas loob na hindi mahalata sa hangaring nais matuklasan. Masaya silang nagkukwentuhan hanggat sa tumunog na ang bell sa oras ng pagpasok. Pagkatapos ng klase sa hapon, hindi siya kaagad umuwi dahil gusto niya na matapos muna ang lahat ng mga gawain sa paaralan, kaya nagdagdag oras siya ng kaunti. Maya-maya pa'y narinig na naman niya ang awit na kinahihiligan, kaya hinabol niya ito upang makita kung sino ang kumanta, kaya lang saglit naman itong nawala. Bukasan, inaabangan na niya ang kapitbahay na kanyang kinagigiliwan. Gaya ng dati, ganun pa rin at mas lalong gumanda at gumaling siya sa pagkanta. Tuloy nagkaroon siya ng hangaring bisitahin at alamin kung sino talaga ang kapitbahay na iyon. Araw ng Sabado, nagbabakaskali siya na makita at malaman kung sino talaga ang kapitbahay na iyon. Ngunit nadatnan niya sa bahay na wala ng tao. Nagtanong siya kung nasaan ang mga nakatira doon, ngunit sinabi nito na umuwi sa kanilang probinsya. Bago siya umuwi sa bahay, namasyal muna siya sa isang mall. Nagkataon din na nandoon ang mga kasamahang guro na mga binata pa at mga dalaga. At para naman ma-enjoy siya, nakisabay siya sa mga nagiging gimmick ng mga kasamahan. Iba pa rin kasi pag guro, medyo kontrolado pa rin ang mga galaw at kilos, baka makita pa ng mga mag-aaral. Habang pumipili sila ng mga damit, sapatos at mga pantalon, isa sa kanyang kasamahang guro ay umawit ng mahinang busis sa kanyang kinagigiliwang musika. Napatingin kaagad siya sa kanya at nagkataon namang tumingin sa kanya ang kasamahang guro na si Rian. Ngumiti si Brent at tinanong si Rian kung madalas ba niyang kinakanta ang awit na yon. Minsan lang kapag naaalala ko si Ginny, matalik kong kaibigan, sagot naman ni Rian. Bakit mo nga pala na itatanong? Ang tanong ni Rian. Ngunit tumawa lang si Brent. Natapos ang pamamasyal sa pagkain ng popcorn na punong-puno ng saya, ngunit puno rin ng pagtatanong at pagtataka ang isipan ni Brent. Araw ng linggo, nagmamadaling gumising si Brent upang malaman kung nakauwi na ang kapitbahay. Wala siyang narinig sa halip ingay ng sanggol at mga magulang na tila naglalaro sa bagong anak na sanggol. Batid ang kalungkutan at panghihinayang sa mukha ni Brent habang pinagmamasdan ang mga taong dumadaan at sumasakay ng tricycle sa kalye. Pas ang ilang araw at linggo, ganun pa rin ang naging buhay ni Brent. Bahay tapos paaralan at minsan nakakapasyal naman kasama ang mga kasamahang guro sa trabaho. Isang araw habang nasa trabaho, dinalaw si Brent na kanyang kapatid na si Bruce. Dala niya ang malungkot na balita. Naaksidente kasi ang mga magulang nila sa sinasakyan nitong pampasahirong bus habang papauwi mula sa isang business trip. Ang kanyang ama ay nasawi at ang kanyang ina naman ay naipit at naputulan ng isang binti. Halos hindi makapaniwala si Brent sa nangyari sa kanyang mga magulang, ngunit kailangan niyang tatagan ang kanyang loob. Isang linggo nang hindi siya nakapasok sa paaralan dahil na rin sa pangyayaring iyon. Marami na siyang dapat habulin sa paaralan at sa naiwang trabaho para sa mga mag-aaral. Marami ang nananabik sa kanyang pagbabalik kasama na doon si Rian na tila nagpapakita at nagpapahiwatig ng lihim at espesyal na pagtingin sa kanya. Kanyang pagbalik, nagkaroon ng oras na magkausap silang dalawa. Sabay silang kumakain, pamamasyal at pagsisimba, ngunit wala sa isipan ni Brent na magkaroon
Lagi nasa isip niya ang kapitbahay na umaawit tuwing umaga habang nagluluto. Siguro niya, sinubukan niya ulit na bisitahin ang kabilang kalye upang makita ang kapitbahay. Pagdating niya doon, nakita niya at nakausap ang mga nakatira doon. Oo, kami na ang bagong nakatira dito. Lumipat na kasi yung dating naninirahan dito. Diyan lang sa kabilang bahay. Kung gusto mo, sasamahan na kita. Nahihiya naman siya kaya ipinagliban na lamang, ngunit nasa mukha niya ang kagalakan at kasiyahan. Nagkaroon ng palatuntunan sa paralan. Tuklas galing sa pag-awit ang naging tema nito. Mga piling mag-aaral sa elementarya, ang mga kalahok nito na tiyak ipagmamalaki din ang paaralan dahil sa galing na taglay nila. Samantala, hindi nagpapahuli ang mga guro, kabilang na doon si Rian. Palapit na si Rian sa gitna ng entablado, mas kakaibang panginginig ang nadarama ni Brent. Gaya ng pangamba niya, inawit ang awiting ayaw sana niyang awitin ni Rian. Parihong-pariho ang pagkakanta ni Rian sa palaging naririnig niya sa umaga. Dahil doon, nagka-interes siya sa kasamahang si Rian na may halong pag-aalinlangan. Araw ng linggo, inanyayahan ni Rian si Brent na mamasyal, ngunit hindi siya sumang-ayon dahil may plano siyang dalawin ang kapitbahay sa kabilang kalye. Malapit na siyang makarating sa itinurong bahay, ngunit pasalubong niya sa daan si Rian. Brent, saan ka pupunta? Akala ko ba'y may mahalaga kang gagawin ngayon? Walang nagawa si Brent, kundi ang sumama kay Rian na mamasyal. Doon marami silang napag-uusapan, ang pamilya, ang trabaho, mga kaibigan, at siyempre ang buhay pag-ibig nila. Mag-aanim na taon na ring walang nobyo si Rian dahil sa sakit na nararamdaman nito nang pumanaw ang dating kasintahan dahil sa pagkalunod ng kanilang sinasakyang barko, dati kasing seaman. Samantala, walang maisagot o maibahagi si Brent dahil sa kailanman ay hindi siya nakaranas na magkaroon ng seryosong kasintahan. Subalit sa pamilya, marahil pareho ang kanilang karanasan dahil lumaki si Rian sa piling ng kanyang mabait na lula at minsan din naging working student siya. Nagkagaanan ng loob ang dalawa, ngunit walang ligawan ang nangyari dahil nasa isip pa rin ni Brent ang kapitbahay na naging musika ng kanyang pandinig sa umaga. Isang araw, sinadya niya na dumalaw sa tahanan ni Rian. Laking gulat niya nang malaman na ang tinitirhan ni Rian ay ang bahay na itinuro ng bagong lipat na kapitbahay. Sa pananabik, pumasok siya sa tirahan ni Rian at habang nakaupo, narinig niya ang awit na madalas niyang naririnig. Laking gulat niya na hindi si Rian ang umaawit kundi si Jenny, ang matalik na kaibigan ni Rian. Hindi niya alam kung ano ang nararamdaman habang kinakanta ni Jenny ang awiting iyon. Sa sobrang tuwa, hindi na niya napansin na kinakausap pala siya ni Rian. Lahat ng atensyon niya ay napunta kay Jenny. Nasaktan si Rian, ngunit pilit itong itinatago. Magandang pakikitungo pa rin ang ipinakita niya kay Brent. Habang may ginagawa si Rian, nagkataong nagkausap sina Jenny at Brent. Nagkakilala at nagkagaan ng loob ang dalawa habang nagkupintuhan at nagtatawanan. Sa kabilang dako, sumama naman ang loob ni Rian sa tila naiinggit at nagsisilos. Binilisan niya ang pagluto upang sa ganun matapos ang kainan at makauwi na kaagad si Brent. Kinabukasan sa paaralan, walang kibo at imik si Rian. Hindi niya pinapansin si Brent sa inasal ni Rian, kaya nilapitan niya ito at tinanong. Sa halip, hindi siya kinausap ni Rian. Umalis ito at pumasok sa kanyang silid. Hindi na rin nakiusap si Brent. Sa halip, umalis ito at pumasok na rin sa kanyang silid-aralan. Unan, dumating si Jenny. Sinundo ang kaibigang si Rian. Natuwa si Brent at nilapitan agad upang imbitahan sa isang coffee shop sa harap ng paaralan. Pumayag naman agad si Jenny, kaya lang saktong palabas na si Rian. Hindi natuloy ang paanyaya ni Brent dahil umuwi na ang magkakaibigan. Sasabay na sana siya, kaya lang napigilan niya ang sarili nang mapansing kakaiba ang ipinakikitang asal ni Rian. Lumipas ang ilang buwan, patuloy ang pakikipagkaibigan ni Brent kay Jenny. Minsan, malaya na siyang nakakabisita sa bahay ni Jenny, kaya lang palagi naman itong wala. Kaya si Rian ang kanyang nakakausap. Masarap namang kausap si Rian, kaya lang lihim na hinahanap ni Brent si Jenny. Iniiwasan niyang magtanong tungkol kay Jenny dahil agad-agad itong naaapektuhan. Sa makatuwid, napilitan lamang siya na pakisamahang mabuti si Rian. Araw ng Pasko, masaya ang lahat, maliban kay Brent na naaalala ang mga magulang siya sa kanila. Doon nakita niya ang kanyang ina na masaya naman kahit hindi nakakalakad. Ngunit batid sa mukha nito ang kakulangan ng pagmamahal mula sa mga anak. Minahal niya ang mga magulang, lalo na ang ina, kaya lang minsan naaalala pa rin niya ang mga panahon hindi siya naaalagaan ng mabuti, nasamahan sa mga palatuntunan sa paaralan at pagdalo sa mga mahalagang araw sa kanyang buhay. Ganun pa man, batid niyang masayang-masaya ang kanyang ina sa kanilang pagkikita. Habang nasa bakasyon, patuloy pa rin ang kwentuhan nila gamit ang cellphone, kaya lang hanggang text lang. Isa lang naman kasi ang nais ni Brent, ang makausap si Jenny. Sinubukan din niyang hanapin sa kanyang notebook ang minsang pagsulat ni Rian ng phone number ni Jenny.
Tinawagan niya kaya lang out of coverage ito. Nang subukan niyang tawagan ang cell number ni Rian, agad itong sinagot. Subalit, hindi sumagot si Brent sa hello ni Rian. Napatigil siya at napaisip. Maya-maya'y kinausap na niya. Saya ang narinig niya mula sa boses ni Rian. Kinamusta niya ito pati na si Jenny. Wala na si Jenny, umuwi na sa probinsya. Hindi na siya babalik, ang sabi ni Rian. Hindi na nagtanong si Brent kung bakit. Sapat nang malaman niyang wala na si Jenny sa tirahan ni Rian. Saka pala may sasabihin sana ako sa'yo. Pwede ba tayong magkita? Tanong naman ni Brent. Sumang-ayon naman si Rian at nagkita sila sa isang kainan sa isang mall. Nang makita ni Brent si Rian, hindi siya makapaniwala. Isang kakaibang Rian ang nakita niya at kakaibang ganda nito. Nang lapitan na sana niya, tinawag ni Rian ang kasama at ipinakilala. Sa halip, nagmamadaling umalis si Brent. Hindi na sila nagkausap, ni makilala man lang ang kasama ni Rian. Hindi naiintindihan ni Rian kung bakit gano'n na lamang si Brent. Umalis naman kaagad si Marco, kaya naiwan doon si Rian. Samantalang si Brent ay nandoon lang sa mall, naglalakad-lakad doon. At dahil nag-iisa na rin si Rian, sinamantala na rin niyang mamasyal sa loob ng mall. Habang papasok si Brent sa isang bandang may display ng mga alahas, sakto naman ang paglabas ni Rian, kaya nagkita ulit ang dalawa. Nagkatitigan ng mata sa mata. Malulumanay na parang may gustong sabihin, ngunit tila walang lumalabas sa mga bibig. Nahirapang huminga at tumakabog ng mabilis ang mga puso. Tumigil ang mundo na parang sila lang dalawa, ang tao, sa oras na yun, at hindi nagkakagalaw at hindi rin nakapagsasalita. Nang magkalapit na ang dalawa, Rian, pasensya ka na at iniwan kita kanina. Medyo nag-aalinlangan lang ako. Meron lang sana akong pakiusap sa'yo. Pwede mo ba akong tulungang mahanap ang tahanan ni Jenny? Hindi alam ni Rian kung ano ang kanyang gagawin. Magalit o maawa kay Brent. Pero yun ang talagang nararamdaman ni Brent. Nangako si Rian na tutulungan siya kaya lang dapat sa bakasyon na. Umayag naman si Brent at nagpapasalamat. Kinagabihan, hindi makatulog si Rian sa kakaisip kung bakit gano'n na lamang si Brent. Kung sa kagandahan, lamang naman siya kay Jenny. Nahirapan siyang punain kung bakit hindi siya magugustuhan ng lubusan ni Brent. Kinaumagahan, nagring ang cellphone ni Rian. Tinawagan pala siya ni Jenny. Nakiusap ito na huwag ituro o tulungan man lang si Brent na mahanap ang tirahan niya. Bahagyang may itinatago si Jenny. Ganun pa man, sinubukan pa ring tulungan ni Rian si Brent na mahanap ang tirahan ni Jenny. Bakasyon noon, nang magkasundo silang puntahan si Jenny sa kanilang probinsya. Nakasakay sila sa isang pampasahirong bus na aabot ng 4 hanggang 5 oras na biyahe. Habang nasa daan, magkatabi silang nakaupo at kumakain ng kanilang baon ng mga kakanin at piling junk foods. Habang nasa daan, marami silang napagkukwentuhan. Naikwento rin ni Rian ang kanyang mga ginagawa tuwing umaga, tulad ng pag-awit habang nagluluto. At niya iyon araw-araw. Napatigil si Brent sa pagkain ng kakanin at napatitig kay Rian. Maaari mo bang kantahin ang awit na yun habang ako'y nakapikit? Pakiusap ni Brent. Kinanta ng mahinang boses ang awit na yun habang nakapikit si Brent. Maya-maya pa'y tumayo si Brent at pinatigil ang sasakyan at bumaba kasama si Rian. Gulat na gulat si Rian at punong-puno ng pagtataka. Pagkaalis ng bus, niyakap ni Brent nang mahigpit si Rian. Ikaw nga Rian. Kay tagal kong naghanap, hindi ko man lang makita, nasa harap ko na pala. Marahil kailangan ko pang mabulag para makita lang kita. Marahil kakaiba ang hinahanap natin sa buhay, ngunit sadyang may nagkatadhana para sa bawat isa sa atin na sa bandang huli ay hindi ka magsisisi. Bagkus, kailangan lang natin buksan ang ating puso upang makakakita ang ating mga isipan.